Hi everyone, this is Elinka TV and this is the part 2 of our Samgyeopsal mukbang. In this video guys, I'll be sharing with you some tips on how to eat our samgyeop the proper way, so that we can enjoy this trending, all-time favorite Korean barbecue that everyone is craving for. So just keep on watching guys, and hopefully you will get something or some tips on how to enjoy your samgyeopsal. Samgyeopsal. Baboy. No. Bali, alam mo na po yung policy. Okay, ano na lang ulit para say-hi muna sa aking vlog. Kaya daw po. Everything is unlimited naman po except sa ice cream namin, one serving lang po siya. Okay. Then remind ko lang kayo ma'am, meron lang 0.2 hours para mag-stay in ingredient sa Okay. store po. Tapos mag-take out din po tayo. At meron din po tayong leftover charge for 200 pesos po. Bali sa mga meats lang siya naman ma'am. Sa mga side dishes po walang problema kahit meron po. Okay. And then magra-rice and soup na po ba kayo ma'am? Man, Rice and soup po. rice pwede. Included ko na po yan sa 499. Oh, sige. Thank you. So, ayun guys, naliwanag lang niya briefly kung ano yung policy nila. And, ito yung Testing natin. steam kit nila. Nandiyan ka rin naman. Kailangan ng gamitin mo. Ito kailangan sa gitna. Hindi pwedeng gilid. So, ihaw tayo. Ano ang pamigil na kaya? Kaya baby, papalitan mo na. Mamaya na yun. Sino? Marunong. Baka mamaya mas marunong. Mamaya mas marunong pa ako sa'yo mag-edit.
papansin? Sino papansin? Ha? Sino papansin? Cheers! Cheers! Ako rin, ako rin. Yay! Ano, Anjo? Ang pangit lang pag yan ng ano, against the light kasi.
Bye-bye. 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 Salamat.